So good morning guys. Today is August 18. Yeah. Actually, naka MECQ tayo ngayon, so medyo mahigpit. Actually, in place ulit yung mga quarantine pass, although hindi ko pa naman siya kinailangan. But anyway, tomorrow, babalik tayo sa GCQ, mas maluwag. Pero still, lahat tayo I guess most of us naka-work from home pa rin. And yeah, so gusto ko lang i-share tong breakfast today. Actually, ako gumawa niyan. So, gumawa ako ng French toast. Special French toast. May cheese yan. Same with this omelette. Actually, itong dalawang piraso na to, para na lang po kay Samara, baby ko. Ayan yung sa amin ni Mami. Tapos kami mag-breakfast and tuloy tayo sa work. Because it's already 9:05. Okay, so work starts at 9. Pero anyway, yeah. So sa setup na tayo and yeah, so mamaya may share ako sa inyo. Ayan, at dahil magna 9:10 na nga eh. So kukunin lang natin tong kape natin. Diretso na tayo sa ating workstation. Okay, sa Jamka. So, yan lang yung setup ko ngayon. Hindi naman nagbago yung setup ko. Actually, pinalitan ko lang yung desk. Kasi nga, ginamit na ni Mami yung dati nating desk. Tapos, ayan. So, papakita ko sa inyo kung paano yung pinaka-setup ko ngayon. Since ang pinaka-work laptop ko ay yung Macbook Pro na inisyo ng company. So may mga binili lang tayong tools para makatulong sa ating work productivity. So yan, ni-review na rin natin yan. So basically, nakakonect na tong external monitor dun sa laptop natin. Okay? So papakita ko lang ngayon yung setup ko. And yan, yung mouse and keyboard. Ito, sa tulong nito dahil nakabili na tayo ng dongle. Okay. Yeah. Papakita ko sa inyo. Ayan, so ito yung setup natin ngayon. Since last night kasi ginamit ko itong monitor. So tabi lang natin ito. Tatanggalin natin siya sa desktop. Okay. Ayan, so balik tayo, nalaglag ang ating camera. So anyway, ang ginawa ko lang naman, tinanggal ko tong cord, HDMI cord. Ayan, tapos natin yan. Itong Bluetooth receiver, basta itong receiver ng wireless mouse ko. So hindi to Bluetooth. And of course yung USB end ng aking mechanical keyboard. Okay. So dito ko kasi siya ipepwesto. Medyo linisin lang muna natin itong area na ito. Okay, so unang gagawin natin, i-open natin itong stand. So okay na yan, pwede na nakatodo. Okay. Next natin ay itong laptop. Open natin ito ng konti. Natin yan dyan. And then dito kasi siya i-shoot dito sa side na to. Ayan, so connect na natin siya. So kakulay niya yung mismong laptop, kaya okay na okay yan. And then next is yeah, so kapit na natin yung mga bagay-bagay. But before that yan, i-on muna natin itong monitor.
Okay, so plan ko bumili ng wireless na mechanical keyboard para lang ma-eliminate talaga yung mga wires na pwede namang ma-eliminate. Pero hindi kasi available or out of stock yung gusto kong bilhin. Okay, so yan. Okay, so hindi ko sure kung kita. Anyway, lapit natin. Okay, yan. So, ganyan yung pinaka-setup natin ngayon. Okay. Ayan. So, gamit natin yung neck stand. Oops, wait lang, baka malaglag. Tatago lang natin ng konti itong mga wire. So, on natin yan. Supposed to be dapat, yeah, madedetect siya ng monitor. Okay, so ganyan ang ating setup ngayon. Of course, nagwo-work tong mouse. I-on lang natin. Hindi ko sure kung kita, pero ayan, so nagwo-work yung mouse and of course yung keyboard. Okay. So, time to work muna guys, and later may i-share tayo konting kaalaman.